Okay, sige. Ito yung so, ayan siya. Espresso. Ano? Tinikman mo? Welcome back to my channel. So, meron tayong i-unbox na item for today. Coffee grinder ito. Ang timbang niya is 8.59 kilograms. Medyo mabigat. Solid. Nakakita nyo naman, fragile. Tsaka meron siyang bubble wrap. Galing siya sa Quezon City. Jock Corain Gail Ariston. Shoutout sa kanya sa pagpadala dito. Ang title nito is 650N Coffee Grinder. Kung tama ba yan. Nandiyan na lang sa description or sa... ilalagay na rin natin yun. Meron nga pala tayong special guest for today. Kilala nyo na lagi itong special guest natin. Si Samantha. Yung naman, saktong-sakto yung suot niya. Tayo ka. Coffee and donuts. So, pina-unbox na to sa atin ni Jessibrews. Shout out to Jessibrews. Ingat kayo sa paggamit ng cutter. Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated. Marami pa ako ipopost na videos, mga pending videos, apakadami. Hindi tayo mapag-edit masyado ngayon. Yan. Tamad ako magtanggal ng tape kaya shutter na lang natin. Excuse. Ito magbubukas. Fragile lang, baka may bubasagin. Hindi ko alam ang itsura nito. So surprise. So surprise to. Ang presyo daw nito is 1,549. Plus shipping, something. Ito yung bubble pop. Bubble pop. Bubble pop? May bubble pop. Tanggalin mo yung bubble pop. So ito yung Maggi Magic Sarap na box. Hindi siya yung box na. Kagamit lang. Siguro masarap nga itong ganyan. Shoutout din sa mga lating papadala ng beans kay Jessibrews. Thank you very much daw. Box, within a box yata ito. Within a box. May tawag dun eh, sa Japan. Yung laruan na may laman na laruan na may laman na laruan. Coffee meal. Coffee unbox. Yan siya, yung itsura niya. Coffee meal. And 600 pala. Tapos yung kuryente niya, 220 volts. Tapos 3.6 kilograms ang gross weight. Net weight 3 kilograms. Medyo magbigat. Solid niya. Pareho lang yung kabila. Okay, so wala naman na siyang tape. 220 volts. So sinasaksak to sa outlet. Tapos ito yung ating manual, electric grinder. Yun lang naman talaga siya. Pang-grind ng beans para sa mga coffee lovers out there. Kaya kung gusto niyo magbasa, basahan niyo. Hindi ako nagbabasa niyo. Bihira lang pala ako magbasa. Sana. Ay! Ito siya. Yung box niya. Styrofoam. Ito. Ito yung lagayan sa ibabaw. Bean hopper. Bean hopper. Okay. Bean hopper. Ano yung sabi ng hopper? Hopper. Jump. Nag-jump. Ang bigat niya, ang bigat ng machine niya, solid. Ito hindi mabigat. Tcharam! Ayan. Warm tips. 1-2 gear cannot idle. Warm tips. 1-2 gear cannot idle. Idle. Ibig sabihin ng idle is hindi pwede siyang tumigil. Ganun yan. Meron pa siyang konting langis.
So, ayan lang siya. I-slide lang siya dito. Dito na yung powder. Pagkatapos. So, tingnan natin yung instruction kung ilalagay mo na yung beans bago mo siya i-on or part assembly lang pala. Ganun lang kasimple. Assemble na siya. Ito lang, papatong nyo lang. So, hindi naman siya ini-screw. Bakal siya. Solid na bakal. Pag-adjust ng grind. Yan siya. Tapos yung switch niya dito is fine, medium, and coarse. Ano? Pag fine, sabihin, durog na durog siya. Dito yung coarse. 1 to 8 siya. Tapos, stop ba pareho yung dulo? O para nakastop pareho yung dulo. Okay. Hindi ko lang naintindihan itong warm tips niyan. Okay. Wala siyang instruction kung paano gamitin. Pero ito yung disassembly niya. Nandito. Kung gusto nyong sirain, gusto nyo tanggalin. For cleaning. Di-screw lang yan. For cleaning pala yan. Okay. So wala naman siya instruction kung paano gamitin. So kung bibili kayo nito, malamang may alam kayo sa pagkakape. Okay. Saksak natin ito ha. Huwag mo sira. Ito naman, meron din siyang switch sa likod, on-off. Meron din siyang fuse. Sakto natin. Okay. Tingnan natin na on muna natin. Oh, ang bilis! Dali. Ayan o. Ito pala ay beans galing sa Cafe de Lipa. Full beans ng Excelsa. Tignan nyo yung itsura. So, ayan na itsura. Excuse me saman. So ayan, ilalagay natin yung coarse. Coarse muna tayo. Coarse. The coarse. Okay. Oh, open mo lang to. Lagay mo na siya. Konti lang muna. Testing lang, testing. Okay, tapos ito, pwede nyo i-adjust yung speed nito. Doon tayo sa coarse yan, number 8. On na natin. So, tingnan natin ang itsura. Yun. Nescafe. Medyo durog siya. So, ito yung itsura niya. Of course. Okay. So, itong mga coffee beans kasi yan, matigas to. Hindi nyo siya pwedeng itimpla ng ganito. Ibubrew. Oh, mapait yan. Ibubrew nyo pa to eh. Meron pa tayong brewer. Marami ba ito nagawa ko? So, ito yung coarse. Ganyan itsura niya. Kalahati lang. Testing lang naman po ito. Testing na akin. Up, medyo humigpit. Plastic. Ayaw magpabukas. Wala. Ano siya? Ayun, medyo humigpit lang. Ayun guys. Okay, sige. Tumatalsi kasi kakalatak. Huwag nyo na siguro itong higpitan. Tapos doon tayo sa fine. Pang espresso yan. Ito yung pang espresso daw. Okay, so nasa ano na ito? Nasa 1. Yung fine. Tatalsikan yung beef. So, yan na siya. Tingnan niya akata kay dito. Oo, ito siya talagang pino na. Pang espresso daw to. Hindi talaga na sa akin. Purong natin na para makita niyo yung difference. Ang bango? Starbucks. Wow, Starbucks. Hindi ba may coffee bean? Amoy niya coffee. Yan. Yan ang difference. Ang unti akin. Ayun. So, ayan siya. Ito yung akin guys. So, ayan siya. Pino-pino. Dito, ayan. Makita mo naman. Salt beef. Ito pala yung parang powder na siya. Okay. Ayan ang difference ng ating espresso. Ano? Tinikman mo? Tikman mo nga? Okay. So, ito na siya. Good job. Gusto niyo bang subukan itong ating coffee meal
ating thumbnail session. Kailangan pag gagawa yung video may thumbnail. Send ka na lang sa yung link ng Lalagyan na lang natin yung link kung saan nabibili, kung magkano. Okay na siya. Tayo ka. Yan. Yan na pa. So, ito yung ating coffee meal. Okay, thanks for watching and don't forget to subscribe. TikTok, as example TikTok. Congratulations. Tik, tok, tok, tok. Tik, tok. Okay.